Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, pag-uwi ni Jesus, muling nagkatipon ang napakaraming tao. Ano pat, hindi man lamang makuhang kumain ni Jesus at ang kanyang mga alagad nang mabalitaan ito ng kanyang mga kasambahay. Sila'y pumaroon upang kaunin siya sapagkat ang sabi ng mga tao, nasisiraan siya nang bait. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsipo muna tayong lahat. Isang mabayang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating poong Isus na Nasa Sabado tayo ng ikadalawang linggo sa kanilang panahon. At ngayon ating ginugunita si San Agnes, isang dalaga at martel. Ang atin pong mga pagbasa ngayon ay tungkol sa pagiging bahagi ng pamilya. Sinasabi kasi sa ating Ibanghilyo ng San Marcos, napaka-iksi lang. Ibanghilyo ng San Marcos, Kapitulo 3, versikulo 20 at 21. Dalawang versikulo lang. At sa unang talata, napakarami na ang mga taon. Sa sobrang dami ng tao, halos hindi na makakain ang ating Panginoong Isus at ang kanyang mga alagad. Sa talata 21 sa kabanata 3 ng Ibanghil ni San Marcos, kaunin sana siya ng kanyang kasambahay o pamilya dahil sinabi ng mga tao na sisiraan na ng bait ang Panginoong Isus kung minsan iba't iba ang reaksyon ng mga tao. Kung minsan ang pamilya ay bahagi din na maapiktuhan sa mga reaksyon ng tao sa isang tao. Mahalaga po ang pamilya para sa mga Hebreo o mga Israelita. Sa Hebreo na salita, ang salita po na pamilya o kasambahay ay mispakah. Mispakah na ito ay kasambahay, nagkakatipon ang lahat sa isang tahanan, bahagi ang lahat sa isang klan. Kaya nga, ang bayan ng Israel ay nagmula sa isang pamilya. Pamilya ni Abraham, pamilya ni Jacob na naging Israel, at ang labing dalawa na tribo ay mula sa labing dalawang anak ni Jacob o Israel. Sa atin din sa Pilipinas, mahalaga rin ang pamilya. Napakahalaga ng pamilya na karamihan sa mga nahalal na mga opisyal ng ating lungsod o ng ating bayang Pilipinas ay sa isang pamilya Kuminsan ang ginagawa nila ay para kanilang iligtas ang pangalan ng kanilang pamilya o ang ginagawa ng kanilang pamilya noon ay matatakpan. Pero hindi po 'yan ang pagtingin ng ating Panginoon sa kalagahan ng pamilya. Para sa kanya, lahat tayo ay bahagi ng pamilya ng Diyos, hindi sa pagpapahalaga nang isang pamilya lang, bagkos tayo ay kanyang iniligtas. Hindi po madali ang kaligtasan na ginawa ng Panginoon. Sa ating unang pagbasa, sa sulat sa mga Hebreo Kapitulo 9, Versikulo 2 hanggang 3 at Verso 11 hanggang 14, Minsanan lamang pumasok ang ating Panginoon sa dapong kabanal-banalan at siya ay nag-alay ng kanyang dugo para iligtas tayo. Ano po yung tinatawag na dakong kabanal-banalan, Holy of Holies? Sa templo ng mga Hujo, mayroon pong dalawang bahagi ang templo na noon ay gawa pa ng tolda. Ang pinaka-dulo, pinaka, -dulo, pinaka -lalim na mayroon pong kortina, ay tinatawag na Holy of Holies, dakong kabanal-banalan. Nandoon po ang Kolo at ang Kolo, doon po ang sisidlan ng tipan na nagawa nung sa panahon ni Moises. At minsanan lang papasok doon ang saserdote na mag-alay ng kamanyang na pinausukan ang tabernakulo. Sa ating unang pagbasa, sinasabi, itong tabernakulo ay tabernakulo ng kaligtasan na hindi gawa ng tao bagkos tabernakulo ng kalangitan na kung saan upang makapasok ang ating Panginoong Isos, siya ay mag-alay hindi dugo ng mga kordero, kambing at iba pang hayop na mag-alay ng dugo upang tayo ay maligtas sa ating kasalanan. Siya mismo ay nag-alay ng kanyang dugo para sa atin. Na ibig sabihin, napakalaki ang alay ng ating Panginoon. Yan po ay ang kanyang buhay. At ito ay kanyang ginagawa upang sama-sama tayo na makapunta sa kalangitan na kung saan ang pag-akyat ng Panginoong Hesus doon sa puok ng banalan sa kalangitan upang maghari siya ay siya ring maging bahagi ng ating buhay dahil tayo kanyang iniligtas at naging bahagi ng kanyang pamilya mispaka Pamilya, mispaka, kasambahay, mispaka ang ating mga tinatawag bahagi ng klan. At ang ating ibanghilyo ngayon ay nagsabi na ang lahat ng tao, ay nagsabi ng ating Panginoon ay nasisiraan na ng bait. Versikulo 21, Kapitulo 3, banghil ni San Marcos. Dahil hindi po nila katanggap-tanggap ang katotohanan na tinuturo ng ating Panginoon. Tinuturo ng ating Panginoon na napakahalaga na isintro ang buhay sa Diyos. Ang mga namumuno noon ay tinatawag niya ng mga lahi ng mga ulupong. Sa panahon ng ating Panginoon, ang nagahari ay ang anak ni Herodes na dakila, Herod Hi the Great, at siya rin ay junior ni Herod, si Herod Antipas, na nagahari mula 4 BC hanggang 39 AD. At napakahalaga na ibalik sa ating Panginoon ano ang tunay na pagkakaisa ang tunay na pagkakaisa ay hindi sa kanya-kanyang pamilya. Ang tunay na pagbuklod ng tao ay hindi sa kanyang pangalan sa pamilya. Bagkos, tayo ay pinagbuklod na sang pamilya ng Diyos. Ang Diyos ang ating Ama. Lahat tayo ay magkakapatid. Lahat tayo ay isang pamilya ng Diyos. Doon natin isentro ang ating sarili upang hindi tayo maging alipin sa mga namumuno na pamilya na kung saan hindi tinitingnan ang kabutihan ng lahat ng tao bagkos ang kabutihan lang ng pangalan ng kanilang pamilya. Kailangan natin ang proteksyon ng Diyos, hindi ang proteksyon ng isang pamilya. Kailangan natin ang pag-uugnayan sa pangalan ng Diyos, hindi sa pangalan ng pamilya na mangungurakot lang, magpapahirap lang sa bayan. Hindi tayo maugnay sa kung anumang sino-sinong tao, makapangirihan man o matanyag. Ang ating pagkakaisa ay sa Diyos, sapagkat siya lang ang tunay na makapagbigay sa atin ng buhay na ganap at ikasya siya. Hindi po tayo ang siyang magpasya. Diyos ang magpasya saan tayo mapupunta. Dipindi sa ating pagpili at pagpasya. Kung tayo ay para sa Diyos, hindi tayo kikiling sa kanu kaninomang mang pamilya sa kinu kanino mang papangyarihan dito sa mundo. Bagkos lahat tayo ay para sa Diyos. Kaya sinasabi nga ng ating Panginoon sa Ebanghilyo ni San Marcos, Kapitlo 3, verso 31, Sino ang aking ina at mga kapatid ay siya yung nakikinig sa salita at isinasabuhay nito. Tayo ba'y nakikinig sa salita ng Diyos? O tayo nakikinig sa mga pamilya na mga kapangirihan at mga namumuno na gagawa lang ng paraan upang makakamkam ng malaking kayamanan gaya ng pagawa ng pundo na i-invest pero binubulsa lang. Kailangan natin ang tunay na pundo sa langit na kung saan doon tayo mamuhay na walang hanggan sa Diyos na siyang magligtas sa atin, mamigita ng ating Panginoong Isus na sarino. Sa Diyos na siyang magbigay ng buhay na ganap at ikasya siya. Siya lang, Diyos lang, ang esensyal ng buhay, hindi ang anumang mga pamahalaan, kapangirihan at may kayamanan sa mundo.